mag-intro ngayon. Okay lang yan. Tangali ka rin. Ang bilis, diba? Ayan. So, nakikita nyo naman ngayon ang aming kakainin ngayon. Magmumukbang na naman kami. Yung powers namin sobra-sobra. Tignan yung aming sausawan. Ayan. Asin at saka sile. Wow! Bagoong at Bagong at sile. sili. Wow! At Kami ang girl tapang. Tapang lang pala. Ay girl lang pala. Okay. so, ang imubukbang natin for today is etong rambutan at saka itong tamarin. Tamarin. Anong Tagalog na? Sampalok. Sampalok. Okay. O, parang mas masarap yun. Exchange tayo. Wow. Sarap. Wow. Sarap. Sarap mo. So, tamarin ito lang maasim. Tapos, alam mo ito guys, inanoon namin to kasi maasim din to, kaya ayan, sasawsaw natin sa Try nga natin isawsaw dito sa bagong kung anong lasa. sarap. Talaga yung the best maasim. Sarap! Pati buto, kinakain ko. Buto. Ayaw mo to? Sausawan? Ayaw na to. Mas masarap kasi ang bagoong. Sarap. Sili. Talagang dati ayaw ko na may sili. Ngayon, nagugustuhan ko na siya. Sarap. Yung anghang, nag-blend lang siya ng anghang. Yung expression. Ay, maasim. Hindi naman maasim. Sarap. Ito, masamis. May maasim. Ito. Pure na maasim talaga to. Ito, kinakain na namin. Hindi na namin siya binabalatan. Kinakain na pati itong mga skin niya. Ano naman. Sarap naman. Pati buto kinakain ko. Walang tira-tira. Sarap eh. Masim. Sarap. Ilan taon ko talaga itong. Pero masarap to. Naiyak ako. Nayak daw siya. Naiyak na talaga ako. Mas masarap pala yung bagoong, no? Abe? Sarap. Nga pupunta? Sarap. Sarap nito, rambutan. Grabe. Wala nang intro ito. Kain na. Kain na talaga. Sarap.
Kakasipon. Kakasipon na naman, no? Makikita niyo ba? Si Dian! Boy girl tapang kami! Oh! Yan! Tunga, tunga! Ang sarap! Ang sarap! Ang sarap! Sarap! Ang sarap! Ito kasi maasim, sobrang sarap. Ah! Sarap! Wait lang. Kuha lang ako ng tissue ulit. Diyan lang dyan sa gitna lang. Hi! Tissue! Dito na lang siya sa upuan, guys. Ah, ang sarap. Parang favorite. Ah, ay! Sarap. Ah! Ah! Asim. Ah! Ang asim na maanghang. The best? Ang sarap mo pag maasim eh. Sarap. Diba? Ano niya ah? Mahang na. So masasabi naman hindi ko naman kaya. At least natapos na namin to. Kunti na lang. Ako siyempre, Ang sarap. ano na siya sa ayod. May lamok. Tama na? Thank you guys for watching! Bye! Thank you for joining us today.